So, good day mga lolods. I'm back! So, nandito na naman nga ako para sa isang product unboxing. Kaya unboxing ko is itong mga in-order ko sa Shopee, which is yung hose connectors. Okay? But before I open this, please click on the subscribe, the like, and the bell button. So, welcome back mga lolods. Nandito na naman tayo para sa product unboxing and at the same time, product review gagawin ko na rin. And then, since sinabi ko nga kanina, gagamitin ko siya sa hose, kung mga connectors doon, siguro sa last part, kakabit ko na sa hose, tingnan natin kung ano yung magiging resulta. Okay, so, in order ko to sa Dynamic Hardware. Actually, yung bilis lang niya. In order ko siya nung February 10, dumating siya agad ng February 12. So 2 days lang. Saktong-sakto kasi ilalaba yung anak ko. Packaging wise, plastic pero naka-box. Ang laman lang nito guys is 5 Teflon tape. Ano ba? 4 na pirasong Meco PVC hose coupling connectors. And then, 2 Armac electrical tape. 2 Philips essential bulb. 5 watts. Full white ang kinuha ko, 2 piraso. And then, faucet rubber gasket or yung ginagamit na gasket para sa mga gripo. So, mostly, yun yung laman niya. Pero main ano ko rito is yung Meco PVC hose coupling. So, aside dun sa plastic packaging niya, naka bubble wrap. Ito yung hinahanap lagi ng apo ko, si Tiffany Arya. Shout out po. And then, naka double bubble wrap. Siguro maganda na rin yung packaging kasi unang-una may ilaw na kasama. So, dalawa nga yun na Philips 5 watts. I don't know kung LED, LED nga, LED. Boss Jores, I'm still using your Swiss knife. Double bubble wrap. And then, nakakahon. Ang ganda ng packaging nitong Dynamic Hardware. So, all in all, sabihin ko sa inyo yung mga prices para magkaroon kayo ng idea. Yung coupling, lalagay ko na lang din dito para makita nyo yung idea. Ano prices. So, balot siya ng tawag nito, tape. Sinecure talaga nila. Yung Teflon tape, ang price niya is 50 pesos each. Yung Meco PVC coupling, it's 50 pesos as well each. And then, yung Armac vinyl electrical tape, price niya is at 40. Yung Philips Daylight LED 5 watts is at 79 pesos. And then yung faucet rubber gasket is at 25 pesos. Puro pesos. Buti di nalaglag. Maganda, malakas pa rin ang aking reflexes. Jab it! Masyado naman secure na secure. Ang galing. Salute sa seller. Then, tetest natin yung ilaw din mamaya. Para malaman natin kung busted or not. May kawan na, may karton pa. So, 2 electrical tape. Armac. Makapal. So, price of 50. Kasi meron akong binibilan dito. Itong ganito, 80 pesos na. Yung manipis pa yun na Armac. Ito, 50 pesos each. So, tipid. Then, 5 pieces na Teflon tape. Quality nga pala nung electrical tape. Original guys, malalaman nyo dahil dito meron siyang seal. At saka tong
hologram niya. Kasi may mga RMAC ngayon na lumabas, yung mga alam niyo nang made in Chingchungsu. Wala niyang trademark at saka yung hologram na yon. Okay, yung isa ganun din, may hologram. So good job sa seller, original. Tignan natin yung quality ng Teflon tape. Maganda rin. Manipis siya na yung talagang standard na Teflon tape. Maayos naman. Then, etong dalawang 5 watts. Stay tuned. Ipopost ko muna yung video kasi kukuha ko nung socket para sa ilaw na matest ko. Okay? So, okay guys. Meron na tayong socket. For kids, please don't try it. Sa mga may experience lang to when it comes to electrical matters. So, pero kasi yung ginawa para talaga sa tester ko para sa mga ganitong in-order kong ilaw. So meron siyang separate na switch para pag in-on mo, ilaw na yung, of course, yung ilaw. So ito yung 5 watts. Testingin natin. Quality wise, Philips. Meron siyang mga nakasulat sa likod, masyado ng maliit. Malabo na mata ng lolods nyo, so hindi ka na mababasa. And then ito, yung typical na LED cover. 5 watts lang to guys, so test natin. Pwede na. Okay na. So at least working. Kasi if you remember, doon sa isa kong video, nag-unboxing din ako ng LED na nakakabit dito sa sala ko. Yung LED na the remote using your cell phone, Bluetooth or wireless. Yung isa ron sira. So ito yung isa, Philips din. And then may nakasulat din sa likod. Same din, typical cover ng LED. So pare-pareho siya, daylight white. So good job sa seller, ang galing ha. Kompleto. Working. Good job. And then doon na tayo sa hose connector. Kasi yung pinaka-importante. In-order ko is hindi pala is are 4 pieces. And then meron siyang thank you card. Thank you for your purchase. Follow us, upload pictures, and leave 5 stars feedback. Please contact us. We will try our best to solve the problem and meet your expectations. Maybe I'll take a picture of it and then post it at the last part of the video. Thank you, seller. So, ito pala yung faucet rubber gasket. Ang liliit. Ang liit na guys. So, siguro yan, parang magkaroon kayo idea. Kasi black is to black. Medyo dark blue yung kulay ng damit ko. Ayan. Maliliit. Sa maliit na gripo. Pwede siguro. Kailangan to kapag naglilik na yung gripo nyo, tatanggalin nyo yung ibabaw. Unscrew nyo yung may maliit na screw yung sa ilalim. But make sure, before you open your faucet, make sure na turn off yung gate valve para hindi pumuslit. Ito yung nilalagay dun sa ilalim para hindi mag-leak, hindi na magkaroon ng kasi bumili ka ng bagong gripo. And then ito na nga yung 4 couplings. So maganda sa kanya, dalawa lang muna para kasya sa camera. May kasama siyang tig-dalawang guys, 50 pesos ang isa nito. May kasama siyang dalawang lock. So male and female. Then ito rin yung dalawa. Ang brand niya is Miko PVC coupling for hoses. Okay, so na-unbox ko na. Thank you sa seller.
highly recommended kasi number one is yung packaging. I really love the packaging because plastic na, naka-double bubble wrap pa, and then naka-box pa. For the protection of these two bulbs. Siguro mag-isip kayo bakit ang dami kong bulbs na binibili. It's because I'm still renovating. Bala kong lagyan ng maraming ilaw tong living room. Okay, so mamaya kakabit ko na to rin sa hose ng anak ko para makita nyo kung magli-leak or what. Kung successful ba ako rin sa gagawin kong project or not. Okay? Bye-bye. A few So guys, later. Kinabit ko na nga yung coupling. Natanggal ko na itong mga improvised hose ko. Ayan. Pero improvise lang. Di ba? Ang galing. So ang ginawa ko, bumili nga ako ng coupling. Ito na yung kakabit dun sa hose. Nakakabit ko sa hose nung washing machine. Ito yung washing machine. Ayan, naglalagay na yung anak kong babae. So automatic siya. Kailangan may continuous supply ng water. And then ito yung nakakabit sa washing machine. And then ito na yung galing sa main hose dun sa water faucet. Kaya ko siya nilagyan ng ganito, connector. It's because ganda ng hair ng anak ko. Look, para siyang Christmas tree. So nilagyan ko siya, parang parrot. So nilagyan ko siya para kapag magdidilig, maglilinis ng kotse gamit yung Kawasaki na pressure washer, ko-connect na lang dito. So yun, ang importante dito guys, yung nasa loob na yan, huwag mawawala yung rubber gasket na yan kasi yan yung nag-stop ng water. Ito, yan. Walang leak. Yung nandito naman, huwag nyo ring iwawala yung gasket na yon, yung itim. Ano ba papakita? Ang hirap. Basta mayroong gasket na itim sa loob. Okay? So, kukonek ko na muna yung hose. Pag-isahin ko muna sila para matest natin kung magli-leak. 3 days later. So guys, ayan na. Naka-open na yung hose. Walang leak. Kita nyo naman. Maganda yung quality. Ang importante talaga yung rubber gasket. And make sure na itong dalawang kasama niya, included yan. Yung clamp na yan, metal clamp. Make sure na tightly fitted siya. By the way, yung sukat na ginamit kasi ng binili ng anak kong hose is 1/2 inch. So you need to make sure before you buy this coupling, alam niyo yung size ng hose nyo. So this is 1/2 inch. So ang binili kong coupling is 1/2 inch din to match it. And then tingnan nyo ngayon. Ito na siya. So may nakasalang na. Ayan yung washing machine. Automatic. Kasi before, laging bumibitaw yung connection na to. But now, look at that. So, good job sa seller. Di na po ang napakamahiwagang langaw. So, shout out sa seller. Thank you for the packaging, completeness nung products na in-order ko. 2 days ang delivery. So, shout out. Ang galing. So, continuous na. And then, naka-maximize yung ang haba niya, nandun yung hose. Nandun yung faucet. Shout out sa seller. Napakabilis 2 days. From Feb 10 to Feb 12 na i-deliver yung items. So guys, nakikabit ko na nga dun sa hose ng anak ko yung coupling. Nakita nyo naman yung result. Kayo na balang mag-judge. Okay? So siguro shout out muna ako dun sa best operations manager ng company namin. Sabi niya. Sabi rin namin. Si Boss Derek Jose Padilla. Thank you very much for your guidance, for your assistance, for your understanding. Thank you for everything. Sa buong cluster, Derek, thank you also for being so supportive, being so open to suggestions. Then, shout out din sa mga best friend ko. Kay Kyle, si Kyle, Maynard,
Marvis, kay RJ Husmilio, na pag-post ko pa lang sa FB, naka-message na kagad. Thank you, bro. Si Abu, si Ronichi, si Poklet, si Tita Sara, Boss Jores. Thank you, very useful pa rin to. Boss Denny Sabo. And then, of course, yung thank you rin kay Boss Ambika for being so supportive as well. Siguro sa aming account general manager, si Boss Yen. Boss Yen, pasensya na, inuna ko lang yung needs ng anak ko. Ito na yung product na in-order mo. I-unboxing ko rin, then gagawin ko rin ng product review kung maganda or not. Kung maganda, sure makakarating sa'yo. Kung pangit, baka ipalo ko sa ulo ko. Thank you very much, guys. Please click on the subscribe, the like, and the bell button for more videos. Bye-bye.